Okay, Diyos maray na hapon sa inyong kapos mga tungang. Good afternoon everyone. Nakakahabol din, kasi grabe talaga, Nakukuha ko lang naman ang SM Mall hanggang Digdeo. Mga 10 minutes. Pero kasubag, grabe. Hala, kung ako makakalusot na ako. Pero nangyari talagang kadakol na ng mga sasakyan digdi sa Legazpi, pagkatapos mga traffic pa, wala naman nagta-traffic doon, kaya anyway, nakahabol pa rin. Okay? Thank you very much po sa mga nag-aantabay ka sa tuyang programang alauna hanggang alas 2. Ini po si Father Butch Bombase OP sa satuyang programang Marhay na Hapon. Sana po maging marhayan sa inyong hapon ngunyan na Martes, petsa 15 kang bulan ning Agosto 2023. At ngunyan po sa tuyang sineselebrar ang kapiestahan dyan sa Ginubatan na ang patron ay walang iba kundi ang Our Lady of Assumption. Okay? Saro pong Marian Dogma iyan. Yan, paniniwala na si Maria, di ba, siya ang ina ni Jesus. At bilang ina ni Jesus, kitang mga Kristiyano na kumikilala na si Kristo ay ating tagapagligtas at Panginoon, our Lord and Savior, si Jesus, siyempre, sa tuya din igalang, hindi sinasamba, ulitin ko mga tugang, hindi po natin sinasamba si Maria. Sa tuyang, in English we call it venerate. Okay, we venerate our Blessed Mother because Mary is the mother of Jesus and Jesus the Son of God. Okay, and therefore in logic we call Mary the Mother of God. Okay, yan po ang first Marian dogma. May apat na Marian dogma mga tugang. Ang primero, si Maria ay ina ng Diyos. Kaya sa tuyang sineselebrar mga tugang yan, every January 1st, hindi po New Year. Sa civil calendar, New Year po yan. Pero sa church calendar, ang apunta po yan ay ang pagsa-celebrate the motherhood of God. Yung sinabi ni Monsignor Chris kan Biyernes na narumduman ko, Theotokos, because Mary is the bearer of God. Tagadala siya ng Diyos. Okay? Theo means God. Tokos means tagadala. Okay? So Mary ang tagapagdala ng Diyos. Okay? Mary the mother of God. Okay? So siya po ang ina ng Diyos. Paano man nagkaroon ng ina ang Diyos? Na ang Diyos may mga pinaggikanan. Si Jesus, Diyos. Okay? Kung si Jesus, Diyos, si Jesus, aki ni Maria. Therefore, sa logic, Jesus is the Son of Mary and Jesus is the Son of God and Jesus is God. Therefore, ergo, pagdating sa logic, Mary is the Mother of God. Yan po ang first Marian dogma. Yan. Okay? So yan po ang satuyang paniniwala dyan. Okay? Paano man nasabi? Sa Bible baga? Si Maria, sabi ni Elizabeth hindi si Maria nagsabi na ako ang ina ng Diyos. Alam mo sa pagbisita ni Maria kay Isabel doon sa Judea, sabi ni, who am I? Sisay ako na bisitahon, dalawin ng ina ng Diyos. Who am I that the mother of my Lord, the mother of my God, come? Yun mga tugang. Yan po mga tugang ang mother of God. Doon nga talagang diniklara. And of course, doon sa Magnificat, and Mary shall be called blessed. Kaya blessed of all generations. So nasa Biblia po yan, okay? Na si Mary is the mother of God. Sino nagsabi niyan? Si Elizabeth. Who am I that the mother of my Lord should come to me? Nakilala ni Elizabeth, na si Maria ina ni Jesus at si Jesus Diyos.
Okay? Yan po mga tugang. Kaya, number 1, the first Marian dogma is Mary, the Mother of God. Okay? Number 1. Okay? Number 2, okay, si Mary po ay, hindi ba, virgin, perpetual virginity. Perpetual virginity. Bagamat siya nag-aki kay Jesus. Okay? Yun. Perpetual virginity. Ang pag sinabi kasing virgin, hindi lang physical. Sa tuya kasi physical na yun, na hindi daw dapat dumugo yung nasugatan. Hindi lang po yan. Ang perpetual virginity, ang ibig sabihin, kalinis-linisin. Virgin po kasi malinis. Malinis ang ibig sabihin. Pag virgin ka, malinis ka. Pag hindi ka na virgin, hindi ka na malinis. Yun ang ibig sabihin niyan. Virgin, okay? So, malinis. Ang puso ni Maria, ang kanyang katawan, malinis. Ang kanyang budhi, malinis. Kaya perpetual virginity. Yun po ang pangalawang masasabi natin na dogma. Ito po ang sinasabi natin, dogma of Mary. Okay? At alam mo mga tugang, yung Mary, the motherhood, actually, napag-usapan po yan ng mga unang Kristiyano doon sa Council of Ephesus in 431 AD. Okay? So sabi doon, Mary is properly called the Mother of God, the Theotokos, because her son Jesus is both true God and true man. Never did Christ give up any of His own two natures since His incarnation. Okay? Maliwanag po yan. Ang pangalawa, perpetual virginity of Mary. Okay? Ito po ay talagang upheld by the church fathers. The incarnation of Jesus did not spoil the virginity of Mary. Okay? Tandaan po natin na of course, si Joseph, the foster father of Jesus and the husband of Mary, okay, hindi naman po sila nagtabi. Kung gagawin kasing romantic father, nag-sex sila. Hindi. Well, because of the virginity of Mary, Mary was preserved, or Mary, okay, God preserved the virginity of Mary before and after. Okay? Ang tawag sa Latin nga, antepartum, and during and after partum, and even after partum. So, before, during, and after the birth of Jesus. In other words, Mary remained a virgin for life. Yan po ang ibig sabihin niyan. And ang pangatlong Marian dogma, hindi pong inaapod tang Immaculate Conception, okay? Na kung saan si Maria ipinaglihi tuwing December 8 sa tuyang sineselebrar ang kapiyasan ng Immaculada Concepcion, na si Maria ipinaglihi na walang kasalanan, walang bahid kasalanan, kaya nga sabi na si Pope Pius IX in 1854 defined that dogma formally, and later on after that nagpakita ang mahal na Birhen doon sa hindi doon sa Fatima, kundi doon sa Lourdes. Ano sinabi ni Mama Mary doon kay Bernadette? You saw Immaculada Conception. I am the Immaculate Conception. So talagang pinatunayan. So hindi po ito gawa lamang. Talagang makikita natin na pinatunayan mismo ng ating mahal na ina na siya ay tawagin Immaculate Conception. Why? Kasama na yung perpetual virginity ni Mary doon. So, ibig sabihin, walang kasalanan. She was preserved from that original sin. Why? Precisely because magiging siyang ina ni Jesus.
At syempre, pagiging siyang ina ni Jesus, dapat wala siyang kasalanan. Kaya isang tao lang dito talaga sa mundo ang walang kasalanan. At ang pangalawang tao na pinawalang sala sa kasalanan ay walang iba kundi si Santa Maria. Even when she was still in the womb of her mother, Saint Anne. Okay? Napakaganda po mga tugang yun. Okay? Mary was preserved from that original sin. Okay? So hindi po siya nagkasala. Wala siyang kasalanan. Kaya hindi na siya pwede magkaroon ng venial sin or mortal sin kasi nga wala yung inclination towards sin. So in Mary, makikita natin God prepared a dwelling place for the incarnation of Jesus. Kaya nga, inihanda ang tiyan ni Maria para maging tabernakulo ni Jesus sa loob ng 9 na buwan. Okay? Kaya nga, kung makikita December 8, December 8, hindi ba? Nung si Maria ipinaglihi. Yun, Immaculate Conception. And then yung si Jesus naman ipinaglihi ni Maria March 25. Kaya nga nasabi after 9 months si Jesus ay pinanganak December 25. Okay? So yun po, napakaganda yung Immaculate Conception. Okay? So Mary was preserved free from all stain of original sin. In other words, hindi po siya namantsahan. Okay? Ngayong araw na ito, August 15, sa tuyang sineselebrar ang Assumption. Ang Assumption, ang pagsakat kay Maria sa langit. Body and soul. Okay? Hawak asin, kalag. Yan. And it was defined by Pope Pius XII in 1950. Okay? So, alam mo, bago po ito dinefine ng Santo Papa, matagal na po itong diriwang sineselebrate po ang pagkamatay ni Maria. Namatay siya. Si Jesus ka namatay eh. Si Maria din namatay. Nga lang, inakyat ang kanyang katawan at ang kaluluwa sa langit. Ang tawag natin dyan, Assumption. Okay? Sapagkat ang kanyang katawan ay hindi po nagdanas ng corruptibility or corruption. Why? Because ang kasalanan ay nagdudulot ng corruption. Okay? Yun. And siyempre, ito po ay mga masasabi natin pinakarigalo ni Jesus kay Maria sa kanyang nanay na ang kanyang nanay ay makasama niya. Okay? Because Mary is the Queen of Heaven and Earth. Okay? So yan mga tugang magayunon talagang dapat na pag nilay-nilayan ito. Mary being the mother of God, dapat nandun siya sa langit. Being perpetually virgin to God talaga and immaculately conceived, dapat nasa langit siya. Ever virgin mother of God, and at the same time yung immaculately conceived, mother pa siya ni Jesus. So after finishing the course of her life on earth, she was taken up to heaven body and soul. Okay? Why? Because she was freed from the stain of original sin and her body was not subject to decay. Hindi po naagnas, hindi po nabulok, ang sa iyang katawan. Okay? So yun po ang satuyang pinagdiriwan ko niyan, ang Assumption, hindi Immaculate Conception, ang Assumption of Mary. Anyway, magayuno na, ano ba ang masasabi natin na ano ba ang dala nitong Assumption nito, ang pag-akyat ni Maria sa langit? Siyempre pag-usapan natin mamaya sa pagbabalik mamaya ang langit. Naniniwala ba tayo may langit?
Yan, may langit. O, paano tayo makakapunta sa langit? Pag-usapan natin yan, Kasi minsan mga tao ngayon ay hindi na yata naniniwala may langit. Okay? So, yun. So, sa araw na ito, mga tugang, ating pinagdiriwang ang pag-akyat ni Jesus, iba yung ascension. Yung si Jesus umakyat sa langit after 40 days, sa kanyang power. Tanda natin ito by His own power. Mary, umakyat sa langit not by her own power, but by the power of God. Okay? Because she was the mother of Jesus, the mother of God. She is the mother of God. Kaya ating pinarangalan ang maluhating pagkamatay ni Mama Mary at ang pag-akyat sa langit. Ito po ay tawag niyan dogma of assumption. Okay? Tulad ni Jesus, nagtaglay ng 3 pagtagumpay. Na pagtagumpay ni Maria ang kasalanan, na kalupaan ang worldly things o ang kamatayan. So yun po, yun naman ang pangako sa atin ng Diyos, hindi ba? Sa taong naniniwala sa Diyos, nagtutubod sa Diyos, dapat, ito ang dapat, hindi ba? Dapat talaga naman at nararapat na lumayo tayo sa anumang kasalanan. Ano bang kasalanan? Ang pagsuway sa Diyos, kasalanan yan. Ang pagsuway sa kalooban niya, ang pagsuway sa mga utos niya, at ang utos niya walang iba kundi ang magmahal sa kapwa. Pag hindi tayo sumunod, magmahal. Yan, nagkakasala tayo. Kaya pag tayo nagmamahal, ang ibig sabihin ng pagmamahal, ang paggawa lagi ng kabutihan. Kasi pag ang tao nagmamahal, gagawa siya lagi ng kabutihan. At labanan natin ang kamunduhan, ang tawag niyang kalupaan, yung worldly worldly values na yan, at ang kamatayan. So yung po, si Maria ay nagkaroon din ng ganitong pagtatagumpay, na pagtagumpayan niya ang kasalanan, kaya nagkaroon siya ng kalinis-linisan paglilihi sa kanya, sa kalupaan, sa kanyang panatiling birhen, kaya talaga yun, sa kamatayan, sa kanyang pagtulog at pag-akyat sa langit. Okay? Yan mga tugang ang pinagdiriwang natin. But anyway, pumunta po tayo ngayon sa Facebook Live ng DCGB News Online. Okay? Maduman nga tayo. So, siyempre may mga comments na tayo. Paki-like tabi ito, paki-share, at gusto ko pong basahin ang nandito ngayon nanonood sa atin sa DCGB News Online. Okay? Nandiyan po si G. Neric. Okay? Thank you very much, G. Neric. Okay? Good afternoon. Sino pa ang nandito? Okay? Yan ang nakita ko lang. Pero may 2 comments. Hindi ko makita yung isang comments. Okay. But anyway, siguro ano pa yun? Okay. So yan. Anyway, hindi lumalabas yung ibang comments na dito sa aking cellphone. Okay. So, anyway, mga tugang, sa tuyang pag-urulayan nga ni ngunyan, magayunon pag-urulayan ta, ang manunungod sa langit. Siguro, sisay sa Indo. Kung mahapot ako, siguro, sisay sa Indo ang gustong magduman sa langit. Okay? So, siyempre, gusto kitang magdumang gabos kita sa langit. Pero sasabihin, Father, wag na muna ngayon. Okay, wag na muna ngayon. Pero alam mo, kahit dito sa mundo, pwede na nating gawin ang langit. Pwede nating gawin ang langit. Paano natin na magagawa ang langit? Gawin natin ang mundo parang langit. O di magmahalan tayo. Kasi sa langit, Butch, ba't napunta ka na ba sa langit? Hindi pa, pero sabi ni Jesus, hindi ba? Sabi ng mga, alam mo, siyempre, merong namatay at napunta sa langit, at may nabalitaan na kayo siguro. May mga, sa YouTube nga meron ako narinig, nabasa, at nakita, yung mga namatay, pagkatapos bumalik uli dito sa lupa, pagkatapos sabi nila, uhaw na uhaw daw sila. At anong nakita nila?
ang liwanag. Yun, liwanag. Nga lang, pinabalik sila dito. Yun nga, may langit. May langit. Ano ang langit? Liwanag. Bakit sa liwanag? Kasi pag maliwanag, masaya yan. Nagsasaya ba kayo sa dilim? Ay, mga nagsasaya sa dilim, delikado po yan. Mga impacto lang yan. Mga multo yan. Yan. Delikado yan. May mga, kuya, may mga may mga nagsasayaw sa dilim. Yun, gustong-gusto nila palagi nasa kadiliman. Alam mo, marami mga tao talaga na, mga nagsabi na nandun daw sila sa langit. Kaya lang pinabalik sila dito sa lupa. Kasi may mission pa. Alam mo, may pare na disgrasya siya pagkatapos hindi man namatay pero naging unconscious matagal na panahon pagkatapos nabuhay. Nang nabuhay siya, ang kwento niya, napunta daw siya sa langit. Okay? Nag-message po sa kuya si 1928. Okay? Happy listening right now. Happy Fiesta sa Ginubatan sa amin, mahal na patrono. Thank you very much. Pwede po kayo 1928 magpadara ng bakusa ng lechon. Tama na inihin ko yan. Inihong ibos sa kalatik. Saka kung, alam mo, talagang di ko malingawan so niluto kan sa sarong nanay kang padi duman sa Tigawon kang Sabado. Laing na mayroong lubas. Siram-siram talaga. Masiramon, Anyway, yan, baga may ibos. May ibos, pagkatapos dinuguan, masiramon yan. So, thank you very much. Si Manay Sali, Okay. Nakikinig din po siya, At sinusulat daw niya. Very attentive siya, si Manay. Anyway, mga tugang, mag-break muna kita, okay? So, ang oras tabi ngunyan, 31 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indukang Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Constipation na solusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaroon na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Maridos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance, side, pinggang Pinoy, manami. There you have it, isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan, kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng mapitong ito, 7 healthy habits, go na go. Move more, eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan sa healthy Pilipinas. Sarong Pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD.
Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. God is good. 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 Okay, balik po tayo na rin sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at sa tuyang nga ni mga tugang pinag-uurulayan ngunya na daw na kapiestahan ng Our Lady of Assumption, ang pagsakat ni Maria sa langit. O ang pag-akyat ni Maria sa langit, body and soul. Okay? So gusto kong ipaliwanag sa inyo mga tugang na ang pagsakat ni Maria sa langit, bako yun yung pagsakat na tulad ng pagsakat ni Jesus, nang inakyat si Jesus sa langit. Kasi si Maria, bako mang siyang diyosa. She is not a goddess. Yun po ay regalo ng Diyos sa kanya. Okay? Regalo. Bakit regaluhan si Maria na inakyat sa langit, body and soul? Number one, nanay siya ni Jesus eh. Siyempre, ano ang gusto ni Jesus? Dapat itao. Oh, yan baga. Dapat itao yan eh. Anong gusto ni Jesus? Di ba, pag mahal mo isang tao, itatao mo iyan. Kung may mahal ka sa buhay, pag mahal mo, tinatao. Pag dai mo mahal, dai tinatao. Yan baga. Di ba na Mer? Pag mahal mo, itatao mo. Pag dai mo mahal, dai mo itatao yan. Pero bako yung ibig sabihin na romantic love lang. Tamen data kasi sa panahon ganyan, mag-ingat man kaya kata. Kasi minsan baga, mahal ko kasi Father hindi ko maiwasan Pagkatapos tinao ko na lang kaya ito binula ng binula ko ito Father, nagkabola. Pagkatapos na nagkabola, nanganak kami, iniwanan ako ng lalaki, patay kang bata ka. Yung patay na. Yung hindi naman sa ganon. Kaya pag itinatao mo ang isang bagay na napakahalaga sa iyo, pakaingatan mo, na hindi ka lulukuhin. Paano ko hindi pa lulukuhin? Dapat, idaan mo sa pagsubok. Kaya tingnan mo, miski ang Diyos, hindi ba? Mahal tayo ng Diyos eh. Binibigay sa atin ng Diyos ang gusto natin o ang kailangan natin. Pero, anong ginagawa ng Diyos? Dinadaan din tayo sa pagsubok. Ano ang pagsubok na yan? Sumunod ka. Kaya hindi ba, pag mahal mo ang isang tao, susunod ka. Iyon. Anong susundan mo? Na day ka makagibon ng anumang karatan o maraot na hindi makakasama, hindi makakapahamak. Kasi kung makakapahamak o maipapahamak, hindi pagmamahal yan. Hindi pagmamahal yan. Kaya nga palagi iniisip, ito ba'y makakasakit? Ito ba'y makakapahamak? Isipin mo. Ano ang bagay na dapat gawin? Isipin, hindi basta gagawa ka ng gagawa. Minsan kasi, Father, nadala ako. Ano ang ibig sabihin yan?
mag-isip ka. Huwag tayong basta padadala ng sabi nga by impulse, importante mga tugang na kita ay mag-isip. Okay? Yan, parang kita makapunta sa langit. Okay? Remember, how to get to heaven. Alam mo, magayon inita, ngayon na pinag-usapan natin na si Maria, iniakyat sa langit ni Jesus, body and soul, kasi nirigaluhan siya. Bakit siya nirigaluhan? Kasi nga, siyang masunurin. Okay? Yan po ang magiging masunurin sa buhay ng natin. Dapat tayo ay maging masunurin. Masunurin sa Diyos. Kasi pag masunurin tayo sa Diyos, pupunta tayo sa langit. Kaya yung mga nandun sa langit, hindi mga pasaway, yung mga masunurin, marunong sumunod. Hindi tulad minsan yan sa traffic, tulad kanina pasensya lang, Father Boo. Sabi niya, habang ako nagdadrive kanina papunta na ako dito sa estasyon, sinasabi ko sa sarili, pasensya ka lang. Kadakol na mga driver na mainit ang ulo. Yan nga lang, siyempre, minsan sisingitan ka pa, nakaano ka na sisingitan ka pa, nako, talagang mga pasaway. O paano tayo magkakaroon ng kaunlaran, kapayapaan, kasiyahan kung tayo ay mga pasaway, nakakasakit na tayo niyan. Kaya paano tayo makapunta sa langit kung tayo ay nakakasakit o nananakit? Kaya dapat tayo ay maging masunurin. Tulad ni Maria, bakit si Maria napunta sa langit? Sigurado po yan si Maria nasa langit. Bakit? Sino nagsabi nasa langit siya? Talaga naman na iyan ang binigay sa kanya ng kanyang anak na si Jesus. Mapunta sa langit. Yan. So yun. At hindi lang po yung sinasabi natin na maging basta mabait kang tao. Hindi po. Importante maniwala ka sa Diyos. Sapagkat totoo nga naman, isa lang talaga ang tagapagligtas Walang iba kundi si Kristo naman talaga Okay, sabi nga, the only way to heaven is through Jesus Christ. And Jesus Christ alone. Totoo naman talaga But, sapagkat siya naman talaga ang I am the way. Wala naman nagsabing I am the way. Siya lang ang nagsabing I am the way. I am the truth. Isa lang naman. I am the life. Isa lang naman. Siya lang naman talaga. Wala na tayong pag-awayan dyan. Nga lang, itong mga santo ay mga modelo, lalong-lalo si Maria, na siya po ay magtuturo sa atin papunta sa langit. Okay? Papunta sa langit. Bakit? Sumusunod siya. Kaya magandang tularan, ugalion, ang mga, sabi nga, virtues of Mary. Yung mga pagtubod ni Maria. Yun. Ang magayunan na pagtubod ni Maria, yung talagang mahiling ta na sa iyang pagpakumbaba. Yung pagpapakumbaba. Si Maria baga, miski sa mga istorya talaga niya, mapakumbaba, hindi mayabang na babae. Mapakumbaba. Tingnan mo, nung nagbisita siya kay Elizabeth, anong ginawa niya? Naglingkod. Ano yung paglilingkod? Pagpapakumbaba. Nung si Jesus nagmi-minister o nagpi-preach doon sa Galilee, anong ginawa ni Maria? Tinutulungan niya ang kanyang anak. Yun. At makikita natin palagi, sabi nga ni Maria, na anak, yung nang nawala si Jesus. Your father and I have been searching for you. Yun talagang mahiling na magayunon ang sa iyang pagpapakumbaba, ang sa iyang pagtubod, magayunon. Kaya ingan sabi, arugunta. Arugunta si Maria. Yan ang sinasabi kung paano kita makakapagpaduman sa langit, pag-arog kay Maria.
Okay? Anyway, gusto kong batiin din si Manay Ampi na nagdadaog sa tuwi ngunyan sa DCGB News Online. Okay? So yan, okay. Ay okay pumasok na yung mga messages. Okay. Sabi ni Gerald, ang sunod sa Dios, ang biyaya asin regalo yaon sana. Arog kay Mama Mary na dai na duwang isip na ipangidam asin ipangaki ang tagapagligtas. Kaya nang kinuas siya body and soul pa langit bilang sa iyang gantimpala iyan ang regalo. Kaya nga ang langit mga tugang, masasabi tayo hindi lang hindi po lugar ha. By the way, heaven is not a place because it does not occupy space. Okay? Sabihin ko sa inyo mga tugang kasi heaven is not a place. If it is a place, it always occupies as space and time. Okay? So, temporary po yan. Kasi sabi nga sa logic, meron tinatawag tayong 1 substance and 9 accidents. Ano yung mga accidents? Color, size, place, time, o quantity. These are accidents. Kaya nga doon may mga what, how much, yung mga, yun ang apod-kaan. So, but there's yung substance po ang inaapod yun nga, yung substance. So, si Maria po, napunta sa langit. At ang langit, sabi ko kasi bago, it's not isang lugar, kundi it's a state. It's a condition, estado. Parang halimbawa, kaugmahan, state of happiness. Yun. Lugar ba ang, actually, hindi sa lugar. Kahit miskin ako ka duman sa lugar na nag-uugma, pero bako ka maugma. Because happiness is not a place. Happiness is a state. Happiness is a condition. Okay? Yun. Yan ang ibig kong sabihin. Pati yung mga tugang mag-break muna kita. Ang oras tabi ngunyan, 46 minutos makalipas ang 1:00 hapon. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Jims Coffee Mix Twin Pack. Sa Jims Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Okay. Padagusto kita mga tugang sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at sa tuya mga tugang na arugon talaga si Maria parang kita makaduman man sa langit. So magayon mga tugang iniho kasing Mary was assumed into heaven body and soul. So sabi nga digdiho na si Maria of course nagadan, natural kasi tao din po siya, tulad si Jesus nga nagadan, ginadan si Jesus pero nabuhay giraray at suminakat sa langit. Yun si si Maria siya po nga ni ang
isinakat ni Jesus sa langit. Pero alam mo, may igwa si Mariang magayon na title sa rosaryo. Okay? Si Mary, Gate of Heaven. Okay? So the title of heaven is given to Mary because it was through her that our Lord passed from heaven to earth. Yun. Magayon mga tugang iyan. So Mary was declared as Gate of Heaven. So ito si Blessed John Henry Newman tells us that the title Gate of Heaven is given to Mary because it was through her that our Lord passed from heaven to earth. Yun, di ba? Dahil si Maria nga po ay naging ina ni Jesus, at si Jesus halis sa langit at napunta dito sa lupa. Okay, so this title alludes to a prophecy of Mary by Ezekiel. May propesya. The gate shall be closed, it shall not be open, and no man shall pass through it. Okay, 6 or so decades after, ito nga si Mary. Okay, so yun. Ito sinasabi na, yung observance to August 15 na si Maria ay umakyat sa langit, ito po kasi ang paniniwala, sabi nga, according to the beliefs of the Catholic Church, Eastern Orthodox churches, and others. So hindi lang po Catholic Church, but Eastern Orthodox churches and others, the assumption of Mary is the ascending of Mary, the mother of Jesus' body, into heaven at the end of her life on earth. Okay? And ito po ay it was set on August 15. Okay? So August 15. Yan po kasi ay may mga kahalagahan. So yan ay mga sa ng simbahan. Yan, magayon, magayon talaga. Okay. At si Mary kasi inapod pa the Queen of Heaven. So sabi nga, Mary sits enthroned in heaven on the right hand of Jesus Christ. Sa kanan kamay ni Jesus, who crowns her as Queen of Heaven. At yun nga mga tugang, in 13th century, mayroon doon sa Santa Maria Maggiore sa Roma, magayunon ito, may igwa po duman na picture. Yun. So yun na ang magayunon talaga na sa pagpapagirumdum sa tuya na tularan natin si Maria, na makaduman man sa langit. Ang pag-arog, ang pag-arog sa iya, lalong-lalo na. Hindi man maarog taan na ang sinasabi, bako siyang parakasala. Kita parakasala. Si Maria bakong parakasala. Pero at least, maarog ta ang sa iyang pagpapakumbaba. Iyon, okay? Yan naman ang sa tuyang magayon arugon. Arugon ta ang sa iyang pagpapakumbaba. Pangadua, magayunon arugon kay Maria ang pagtubod sa Diyos. Magayunon baga ito bagang dinalaw si Maria kang anghel, na binati siya kang anghel, Hail Mary, full of grace, sabi niya. Binati si Maria kang anghel, and then sinabi kang anghel, Maria, arog kay ni magkakaigwa ka ning aki na arog kaan. Pero alam mo sabi ni Maria, nag-question si Maria dumana, and gusto kong sabihin sa inyo mga tugang na ang pagtanong ay hindi po masama. Si Maria baga nagtanong din. Ang tanong lang ni Maria duman sa anghel, paano po ito mangyari? Paano po ito mangyari? In other words, natural po sa satuya na daing gayong aram at gusto mong maaraman, maghapot tabi. Yun baga, maghapot kita. Ano tabi ito? Parang maaraman. Paano pa tabi ni? Yan. Importante dahil tabi ka mo matakot maghapot.
Minsan kasi natatakot kitang maghaputa. Minsan may mga tao naman pag inapot. Ano, bakit? Dahil mo aram? Ano, bobo ka? Ba't hindi mo? Hindi po. May kasabihan nga totoo naman ini. Ang taong nagtatanong, at alam mo, ang tanda ng isang taong nagtatanong, ay, ng madunong, ay ang taong nagtatanong. Yan, sabi sa Tagalog. Kaya nga, yung nga pag nagtatanong ka, magayon yan naghapot kita. Naghapot kita, hindi dahil mo aram, kundi gusto mo pang maaraman, gusto mo pang maliwanagan. Kaya bagang kaan, yan. Kung ikaw ay nahapot, nagsabi ka, bakit? Bubo ka ba't? Hindi mo aram? Yung mga nagsasabi niyan, warang aram iyan. Kaya sabi nga nahuhuli daw ang ano sa indang bibig. Yun, kaya nga kung talagang ang taong marunong at marunong, sasabihin niya, hindi ko po alam yan, pero gusto mo alamin natin. Magsasaliksik po ako. Yun ang importante ngayon. Alam mo, ngayon, sa panahong ito ngayon, madali lang itanong mo kay Google. Pag meron ka mo, itanong mo kay Google. Yan. Yung baga, itanong mo kay Google. Yan na importante. Ngunyan na aldaw. Sa tuyang sineselebrar nga ni ang kapistahan ang pagsakat ni Maria. Sabi natin, saan ba ito nag-originate? Sabi nga nila the origins and practices of the Assumption of Mary. Assumption, particularly in Europe and in America. Yan. So actually, ito'y matagal na ito matagal na ito. Sabi ko nga doon sa 4th century pa, talagang nagse-celebrate na sila. Actually doon sa Israel, meron tinatawag na Dormition Abe. Yung Dormition na yon, kung saan si Maria nakahigda, na si pinaniniwalaan na si Maria ay naturog, nagadan, pero was taken up body and soul. Okay? So yun po yun. Ayun talaga, kadakol kita maukudan, aputon mo nga si Google May aputon mo the origins and practices of the Assumption of Mary. Yun. Miski sign, sineselebrate ini. So yun. At iba-iba nga lang ang pangaran baga. Okay? So dati, ang apod kang Assumption of the Blessed Virgin Mary, the Dormition of the Most Holy Mother of God. Okay? Yan ang ninda, sineselebrate. Yun. Yan na po ang paniwala. At ito nga, naging official dogma dahil ito po ay i-define ni Pope Pius XII noong 1950. Pero before that, talagang igwana ng mga debosyon. Sabi nga kaan. Yan. So anyway, importante mga tugang na arugunta si Maria. Parang kita makadumanman sa langit. Uulitin ko Daing man ta maarog si Maria, ta si Maria na daing kasalanan mana, pero at least maaarog ta si Maria bilang tao si Maria, mag-isip kita ning marhay, bakong maraot, magibo kita ning marhay, bakong maraot, yan makakadumang kita sa langit. In other words, simple lang naman maging masunurin tayo tulad ni Maria. Kaya ang sagot ni Maria doon sa ang magayon na sabi ni Maria mangyari nawa lahat. Panginoon, let it be done to me according to your will. But anyway, inabot na naman tayo ng orasing pamamaram. Sana po, ngunyan aldaw na petsa 15 kang bulan na Agosto sa tuwing sinisilibrar ang kapiyasahan ng Our Lady of Assumption. Ako po nakapagtaon ng informasyon, inspirasyon, as in bendisyon. Abangan na po ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Kuya at ni Ate Jay. At salamat po, Ramir, Bonjing, thank you very much. At the same time, kay Richard Astor sa IT and production. God bless you everyone. See you tomorrow. Bye-bye. We give our yes. Go where the sun rises above.
Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EU 51TA number 013, series of 2023. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. This is ang Surf Bar. New look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar. New look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Oh, Mayor no, ang kalbi ka po lang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Taon-taon permi naginibuhan, todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unang masasabi katuwang sa pag-asenso, ang tunay na legit. Dako lang tinabangan kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda, pag-abakan masa. Adrian Salceda. Badi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung sa'y na ko pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halis sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kulang sa sigla at performance? Nawawalan na ba ng gana? Iking-tot mo na yan! Ang bagong herbal dietary supplement for men. May sangkap na clavo, huasca at maca roots na malaki ang maitutulong sa pagpapanumbalik ng intimate life ninyong mag-asawa. Gawing kapanapanabik at mainit ang inyong pagsasama. Ibalik ang sigla at gana gamit ang King Tot Dietary Food Supplement for Men. Kung mahal mo, i-King Tot mo. Lam na. King Tot Capsule, Dietary Supplement for Men. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras, alas 2:03. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Kagustuhan kan pamilya Baltasar ang pagkakaigwanin